Ba? Pila man yung balong siya Nestor? No. Ano ba na? Kabisado mo na pala. Yan, bababa mo yung mga niya. Oh. Sama niya. Ay, alay sa pinaulas. Oop. Yan, 16. September 16 yan eh. 16 eh. Wah. Bo, 16. Luta pa ka niyan eh. Tama, nakaka-3 session pa lang tayo ha. Tutuloy ka na, sula po. Ibig sabihin pare, 3 years pa rin kaya session eh. Kapila pa rito. Ay, pagkasang dito pa yan. Kahit nang may ka niyan eh. Sabihin mo lang ba tayo pa rin niyan? Ano lang po ba naman? So guys, 3 years na pala ito. Sabi ni gusto, pero ano na palang banwa. So, para ka na may therapy. Kaya pa ng therapy. Pila na lang, ito adwaan mo. Wala pa. Maglampat. Pilang malampat, pilang bulan. Maraming kulang. Alam mo na. Biling ko. May expired lahat. Wah. May expired lahat ha. Ano ba rin? O mga expired na kagad. Up! Apat siya, apat kaya tayo. Kaya tayo din eh. Yan guys, so again, dito po tayo sa Dudurot. Ang dating Ray Pampanga kay Kuya Jun Ibarra. So ito po aming pangatlo. So dito po yung caregiver niya. Actually pamangkin niya to si Nestor. Yan. So according to him, almost 3 taon na pala nito si Kuya. So siya yung nag-aalaga talaga. Matibay ano? Kaya ang desk nila hospital. Oo. So, ibig sabihin talaga nito, talagang may planong Lord siya. 3 taon kong ganyan. No? Tsaka adventure niya, gumaling dati, ano? Nagawang dara, magpalata ka. Yung lotion pa. Itong lotion na gagamitan. Ito may panay. Magpalita pa, bago tayo. Whoop! Kumusta Bob? Ha? Nakakain na yata, active na yata. Ano ba mo? Ha? Sikas ka din bagyo. Kaya never yung lumalak mo. Ako, pas na eh. Kasi na, diretso tayo yung hari, atin yun. Tayo mo yun. Ako sa nangiyan namin ito. Nagi Alzheimer siya. Atin na. Masaya siya. Siyempre hanapin kaysa... Lagi tayo, pagpwede ba ito? Bawas. Kaysa lalo ba niya, muli, atis. At itang gagawin kaya eh. Kung talagang muna nila, talata nga ka pa. Ito na eh. Ito 3 years na rin po. Kaya ka doon. Albano. Tangang anak mo. Nalo bilang ka? Lucia. Lucia, pala pastore pala ito. Ay, nakagakain magsakay niya. Kaya ang tatawa ko kay video. Tawa na video na eh. Video ta ka na ito. O sige, paita pa na. Paita pa na, Bob na. O sige. Sa Bible, sa Genesis 1 verse 1, nilikha ng Diyos ang langit at lupa. Ibig sabihin niya ito ang Diyos ang nilikha ng langit at lupa. Yan. Okay? Sa Mateo 6:32, alam ng Diyos ang nasa ng ating puso. Sa 1 Peter 5:7, sinasabi dito, ibigay mo lahat ang iyong alalahanin, mga problema, lahat sa Diyos at siya ng mahalin. So kailangan natin is sa Kawikaan 3:5, magtiwala tayo ng buong puso sa ating Panginoon. Lord, maraming salamat po Panginoon sa buhay na pinagkulog sa amin, sa aking travel, Lord God. Ingatan mo ko at akit mo na maayos nito sa tahanan ko, Lord God. Nila Ate Eden at nila Kuya June, Panginoon, Lord God. Muli, Panginoon, aking pong dinadalangin na maspasan mo ng aking mga kamay. Dito mong instrumento, Lord God, ng pag-ipo sa mga masin ng tigas, sila ng bot at balik po ang kanyang mga pangangatuan,
At dalangin ko, Lord God, ang pagaling po, Panginoon, ni Kuya Jun sa kanyang karamdaman. Nandito mo kami nila Nestor, Adrian, kanyang pamilya, at yung mga taong ginagamit kong kasangkapan po sa kanyang pagaling, mga Panginoon, Lord God. Lord, naniniwala po, ikaw po namin Diyos na buhay namin sinasamba. There's nothing impossible for God. So mga isang dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Mag-pray mo. Mag-pray mo rin ba pa? Oo. Pakya. Ay, mag-pray mo rin ba pa? Ano yung mag-kepi nga na? Wala ko yung mag-kepi, chiquito ano? Diba? Wow. Jonar. Buti nga na akong kaili po ito makakainin. Kasi tayo pa kaya kain. Yan. Sisili ba? Ini-stock na, ini pinakakain ka na. Ini pinaka major na yun eh. Ito mo itong alya. Anong reaction nyo? Kapag masyado yun pa rin, sleeveless. Yan. Jonar. Donak yan. Yan. Donak Jonar. Ang mga pistisyo ako ba? Pistisa. Donak. Yan yan. Simba ka. Na. No? Wow! I think so. Let's go! Let's go na! Let's go niya ba pa? Ano ba? Ito pa nagsasali. Mag-guess may boses. Diba? Sali siya. Bakit kami ba? I-indulge mo iba? Bata. Yan! Bakit ito po therapy kayo na? Yan! May pa siya sa ba? Doon. Wah, masih pala bos ini. Karena pala bos bapak. Wah, ada, sikat. Diba? Kita mo malago yung boses niya. Magkanta tayo eh. Magkanta ka ba? Babasa yung pasyon. Magpasyon ka ba? Kanta. Pero kakanta kang video kaya, kakanta ka mo rin. Walang kakanta mong favorito mo. Nakakanta ang paborito mo ay. Diba? Nakakanta mo. Ang paborito mo na, kanta mo. Nani yan? Sige na. Itang malamig ang uling magita malamig Alzheimer's siya mga niya niya. Wala Alzheimer's siya. Dumi-dumi. Pero yung itang pasyente ko ba, 97 itang tenga yan, magkaya pa. Grabe niya. Oo. 97. So ikaw ba, ikaw may chance. Eh? Alam mo naman ka dyan. Masaya ka, nabare-pares. Malagul ng blessing kang Lord. Mas alina ka dyan. Tangyang mo na yung problema. Siya gumakuya ba yung malibang. Kasi panayar mo makakera. Alok-lok. Alok siya. Ayun na, nagdambot niya ako. Kuya ba siya subo? Balami ya kaya ni tang liwanid dataklo bitang balami ya lambu ya katawa niya. Tapi relax siya. Oh, balami ya relax ya. Ito yung matulan din, nakatay ko na matulan nila. Alik Matulan po, din. alik mo kay Lalakad na may masyal ka. Kala mo may camera dar, lakad ka camera ka dyan. Dito ako magya. Sige. Maganda na kang shout out sa mga anak po ni Ate Eden. Eh, ba ako sa abroad? Isa lang? Ayla, apa lah. At yung abroad? Oo. Lahat kayo dyan sa abroad. Ano ba pangalan? Lucia? Lucia, O Lucia. Sino ba? Shout out Lucia. Sino ba? JP, O JP. Shout out. Sino ba? Jason, Jason. O sino ba? Johnny. Tatlong lalaki. Isa babae. Aklo lang lalaki. Ito babae? Babae, adwa. Adwa, Pagkapangan niya. bali, lima. Yan, lima. Yan guys, sa inyo lahat. Shout out sa mga anak po na nasa abroad. Lahat yun ha. Yung apat. Yung apat sa abroad. Okay. Itang pangalan. May panoorin nyo mamaya ito para makita nyo yung ginagawa namin guys sa tatay ninyo. So samahan nyo ng prayer din. Siyempre, habang pinaparoon nyo. Albayan niya lolo kanyo. Ayan, please keep on praying to us na si Kuya Jun. Ayan, ay manumbalik ng kanyang kalakasan. Ayan, sa mga ginagawa natin, siyempre, sa pagmamahal ng kanyang asawa, ng kanyang mga anak, at mga kapatid, mga kamag-anak. May mga dumadalo po sa kanya. Yeah. At yung mamasal ka. Medyo sinawa na lang katapan eh. 3 years na rin. Ay, yan eh, magbagat. Actually, 2 years na pala yun eh. 2 years Tatlong taon na pala itong 2022. si Kuya. Walang nagtsaga. Ito.
Eh, sabi rin ni Jun to, ni Nestor, lalo tumatagal na therapist niya to eh. Mukhang si Mang Kep nagtatagal niya to. Medyo na. May naman ito. Kasing ka lang kahit kaya niya. Pabeta kay, spinal na kay. At niya anong nanonrotic kaya buntok. Siya ka na. Tara ka lang na may Nakalalim. kalaling to. Pero alang imposible king gawin dito. Siya naman na paninay may makandidatar. Sabi niya, sabi ko, Lord, Sabi. yan pwede na lang gawin. Sabi ko rin nga na ako, kaya kalo, Lord, sa pong puri ko tipong gawin kang dati. Medyo na, manalain ka ganyan sa mga alumos ka, kailangan ka aluman mo. Mali mo, kindalang lalakad ka talaga naman. Bless. Maglulupas sa iyo siguro, kindalan. Eh, talagang Diyos na buhay. Pag ang Diyos natin na Diyos natin buhay, binigyan tayo ng pagkakataon. Hindi po tayo ng Diyos. Kuya, ha? Nagaling ka, ha? Tandaan mo, lumakad ka. Iwanan mo na yung kutsyon na yan. Yung kabilang nga, pag nagpapahinga ka lang. Huwag mo forever yan. Walang forever yan, ha? Walang forever tulog. Importante, kung gawin mo na, Lord, bahala na yung ginawa kayo. Pero baya ko na kayo. Bahala. Amen. Maraming ginagamit talaga. Maraming ginagamit talaga. Nausap namin ni Sister Lucia kagabi. Tapos sa niya, sa mga prayer niya sa tatay niya. Sabi ko, okay, one prayer. Sabi ko, wala nang posible. May paniripan Sabi niya, sin prayer kay brother, ah. Sabi niya talaga ang Lord niya. Merbabaya mga pekay niya. Diba? Kaya bisa mga pag-asinta. Magaling niya mag-intercessory kay Sister Lucia. Yan yung bunso. Wala, pastora na yata ito. Mag-mission niya nga. Wala mo po, pastora na yun. Pagkatsaga lang po talaga dito, ha. Tita, ha? Again, ha? Pagkatsagaan po natin siya. Kasi po, matagal-tagal po yung 3 years. Ba't yung 3 years? Pero siyempre, ganun din mo. O, 3 months ako dito. Medyo na. Malaki ba yung gusto mo? Gusto ka na. Kami na. Puni ako bilang ko. Dapat yan nila naman. Ay, basta po. Ay, kasi ko lang. Netflix, Bernice. Siyempre, sabi tayo po. Ito, magbibigay kasi alam mo. Tabi. Kasi mga karinig yan yung Ako rin yung next to po. Tangoras na sobra yun. Sabay. Siyempre, tao yung muli. Mga perkutin yung pamilya. Pamilya. May tayo na ata. Bisa na tigdo. O, tigdo na ka. Tigdo na ka. Sige na doon na. Wala niya kaya. Oo, may dagdag. May mo Wala, ali, totoo. Wala niya May kaya. mo na yun. May kahit ang wala, may liwala sa Wow, itsura. fresh po yan. Wala pa si Kuya datang. Bigyan. Sabi na, pitang na ako. Naya-answer prayer na nakotang na. Talaga, Lord. Medyo na. Sika ka. Na. Why? Okay, upata sika ka, Norket. Ano ka datang mo ta? Ano ka mo ta? Norket mo ta, patasinga ka. Uy, Norket mo ta. Si Bakya mo. Norket mo ta, patasinga ka. Uy, Norket mo ta. Na, ano ka rin? Patasinga ka, Norket mo ta. Love the joy. Yan, bugod siya. Bakit ang dami naman? Dami, may kaya ito. May alam mo yakatawa. Oo, may abuya po yan. Medyo na. Importante, oy, bahala na yun. Kaya importante, gawa ko naman yung gagawin. Yes, oo, ito po yung pinakasanting. Isa pa nabi mo kanini. Kasi nabi mo kanini, hanapin. Wala, kagawa. Bakit tayo yung bumbong tipi manalpegan? Hindi pa nila po yung talagang ginawa natin Sister Eden kung anong paraan. Sabi niya nga, ay talagang pagkendo. So, sasamahan tayo ng Lord para manumbalik po ang kalakasan ni Kuya Jun. Ayan. Okay, Jun. No? Yan napalot ka ng buong mundo, Kuya. Oo. Kasi tagang, hindi naman kaya gawa hanggang gabi talagang pani doktor, pani hanggang isinawa na ako. Ito po yung tinatawag na natural traditional healing method. Hindi natural. Wala tayo sinasaksak, wala tayo hinakabot. Diba? More on praying tayo. Kasi pag puro na po ito, matutulog. Sisira ang kidney na ito. Malaso yung kidney. Oo, nakakalalito kahit. Nakakalalito kahit. Mas mayang problema na.
Yakan walang pinapasma. Muli pa rin sobrang isipag May yung sipag eh. magguli kami, alas 4 pa mo, magulo Ano kami, mo? kaya parang mabasan alas 4 pa. Sinabraya. Sinabraya ba ang sipag? Pagbulan mo lang, malambot kayo ba? Wow. Pakali-pakali na yun. Medyo na. Uy, pagkasikat ka na, orkata-muta. Orkata-muta. Siba. Orkata-muta. Pagkasikat ka. Uy, orkata-muta. Orkata-muta, pagkasikat ka. Na. Sige, sige, tigdo. Sige. Doon yun. Sige, sige. Kersa na rin. Lord. Kersa na ba? Diba? Kaya ito ang anak ko, matutod, kagising na, pag-pray over niya, pag-pray niya, tapos papanambayanin kay, Ayun. Oo. yung Bible, papanambayanin, Amen. gawa ng tulong-tulong. Yan, sabi ko, may palay, tanga na kayo. Hindi nga na ako, malugod lang, kaya, sobra. Naniwala rin nga na, kaya. Hindi tapang lang. Junar, makatuta. Uy, Junar. Junar. Lord kata punta. Na. Uy, Lord kata punta. Kapag, bibigyan ng gulo na oh. Bibigyan ng gulo ng baba. Bibigyan ng gulo na. Ne? Balo. Ang masaya naman kay Pili. Ngayon, ito bagyo. Diba? Ne? Jesus. Talaga meron bulag yan. Tama sa Ronda Bulag. Kasi pag yan sobrang. Ay, po. Sa Ronda Bulag kanina. Sobrang kasi pag yung tama. Yan yung napipulan eh. Oh. Diba? Ne? May relax kita, no? After 3 years. Dami nila, after 3 years, may relax ka. Talaga yung Lord Pacheca. Gumamit yung tao talaga. Ano talaga yun. Medyo na. Ikaw ka. Ano ba? Bak? Kaya ba? Yan na medyo na. Ang bilis mo ba? Yan. Kaya ba? Manak. Ano naman kayo? Bigyan lang ng lupa. Pero magkaya ka ba? Bigyan lang kayo. Ano ba kayo? Ito, ipas na. At yung ano kaya, hardcephalus. Yan di alam niya king dadala kaya kaya. Ano naman yung sakit mo? Bigyan lang ako kakapong bilhin ito. Lahat na nang kaya ka. Nung ihapong bilhin ba natin? Oo, totoo. Kapagaling ka na ihapong bilhin na. Sabi na, laklot na yan. Gusto niyo Diyos, ano yan, yan, kikita tayo lumakad dyan. Okay na. Lalawan mo na yung burgong makanyan. Lime. Anda. Pero nakala kami pintal ng Dr. Mary, wala. Ha? Na ano? Pota. Or di yung takapanan ni Pota naman eh. Sabi niya. May wala mga rin tao yun sa. Di ba lang, pwede ibig sa sarili. Diba? Kaya gawa kang paralan. Gawa ka ng talagang natin nakahuli. Oop. Pota niya. Or di yung takapanan di ba? Pota naman.
Ano nga ka mo mas kakabit nga Ay, ganun dali ka ka. at ka pang beso ka. Dali mo kanya po talaga. Kailangan, mas ganda mo ako. Ay, Diyos ko. Ganda lang ka magpipisiso. Maligaya ko ngayon pag siya makasimba ka makakakay ka Diyos ka rin pulo. Oh, ay, ikaw rin ko. Ay, relax. Bab kayo ba? Hindi na yun eh. Kasi sila kayo yung salo mo na eh. Ba't mo palag batsi ko nila? Eh, kami. Lunar. Kaya may panapunta. May kalakas lang. May kalakas lang. Hindi po, sikita ko. Ano po yun? Ano masisig? Yan, magtakaw niya, kasigan. Kasigan niya. Medyo na. Uy, masigang ka niya? Masigang ka. Uy. Nano ko lagyo? Nano ko lagyo? Uy, nano ko lagyo? Manakbalo lagyo. Uy, nano ko lagyo? Yan, tamad sasabi. Ano ka ba't nakalala ka? Tama ka. Hindi to. Achi Michael. Ngayon. Dahil na ito, Brian. Yung ulo na po. Dito mo din na. Siyempre. Yup, yan. Nano ko lagyo yun ah. Nano ko lagyo. Nano ko lagyo. Nano ko lagyo. Yung sabihan, nano ko lagyo. Nano ko lagyo. Hoy! Hoy! Nano ko lagyo. Ay, ito na buga. Nagdin, wala. Diba? Yan, wala. Tawad ka sasabi niya. Diba? Siyempre. Kaya ka. Dapat yung pangunawa ka naman. Hindi ako na nakabuhi. Ewan. Saan kayo? Hindi ka. Nano ko lagyo. Sige na sabi ang nano ko lagyo. Nano ko lagyo. Nano ko lagyo. Ate, nano. Ate, nano. Ate. Nano, oy. Yun na, nano lagyo. Ay, mo ba lagyo? Nagkilala sa Oiga? Hoy! Nagkilala Ate Eden? Hoy! Nano ko lagyo. Hoy! Si LBM yan, yung mga pilang buwan din, magturo yung minito. Ano, magsipa na maka-gaway, gratis, gaway ka. Kaya pala. Ha? Puta, sige. Hoy! Nano ko lagyo. Nano. Hoy! Nano. Hoy! Nano ko lagyo. Nalagyan ba pa yung asawa mo? Hoy! Ate Eden, ano mo Eden? Nano ko lagyo. Hoy! Natamad sumali eh. Yung linola chularet ang anak ko, talinol kayo. May pakya ko, mamang kami, sino po yan dili na. Nagkakatula. Junan. Hoy! Junan. Junan. Nano ko lagyo. Nano ko lagyo. Nano ko lagyo. Hoy! Nano ko lagyo. Hoy, Junan. Nano ko lagyo. Eh, mapapas din bits mo. No kay ba da? Saan nga yan? Ningecho ka din. Yan. Lunat. Kapri, sapa ka niyan ha? Na, bakit lalakan niya? Tutok na lulo. Yan na. Kaya mo sa magkiba. Ano? Nani yun na. May patilawan yan. Haliwa yan. Kapta ko rin salita ka lang siya dito na. Anong tawag? Karakal siya dito na. Ewan karakal. Kita mo.
Wala na. Okay, dumi Sabado sa sarili ka na. Sana magbangon. Piyasa eh. Magkatip na bunga. Ay, yun na. Sana magbangon yun na. Yun na. Matay may kuya mo niya dahil. Yan guys, i-stretching natin yung lower limb niya. So napakatigas talaga. So gawa kong espaso. Almost siya. Tuturuan ka. Ulat. Tumigit ang takip kahit magtuwa. Ganyan naman, buto naman. Hindi mo ako tatapos niya. Sige mo ito doon. Domingo. Ganyan yan. Ang stock mas ka. Betis. Ano nag-reverse ulit na? Dago. Kaya pinanguya ko. Sabi may laro. Siyempre ng sugar mo yun eh. Sabi sugar. Tapos nang ayaw, wala nang akit. Nang wala nang akit, gabi na. Kaya pilit, ano nga. Hilay na ako. Kung may madaya na sulu, ano. Pero masanay siya, diwa. Diabetes sinamiyeka. Madana yan. Sara ako. May bulat ko ata. Wala akong makakakit. Uwi ako ito, kay nabukas. Nakapaksin, isitan ko na. Buwa na ng pasyakal, lupang na ako. Kaya talaga yung sugar mo eh. Kaya, may piyak na yan mo. Makanan ng sugar. Oo, bulot. Tuwala na ako pa ito. Ang porang ang dapat gawa. Ang porang tatalayan na patakla. Yung matutulong eh. Tuwala na ako pa kumang ito sa akin. Parang tubong kaya ano. Ito na yung hindi ko ako ng patakla. Ano yun? Ano dito ang mga biyak sa akin kung ano yan na ako galit. Kaya minagbo talaga. Sugar mo tayo. Minagbo. Hindi ko pa makakalit na makabait. Kaya yun apo dyan. Punta niyo mga pagkilaman din. Wala akong tinapela. Wala akong tinapela na mga i-noting, lalo may alin tayo noting? Yun. Noting, dahil asin ka noting kaya. Kahit tuloy lagi. Ano magkailag yun? Kahit na hindi arte, manatili pa ka dito. Ano yun mo? Kahit tuloy lagi. Mga tuwito may nila ito. Ano manatili pa? Kento, yung tulog-tulog ka trabaho din yung komentary. Buwan eh. Pinitay ka tayo muna eh. Tagalan tayo ng 3 years boy. Ha? 3 years yun boy. Ano, wala ako na. Ano na paksikan din lagi. Eh? 3 years eh. Laro yung mga kasayo mo, yung bagong gawa mo, yung bayo ka.
Marami siya. Si Mesa niya, wala yan. Ano ba na wala, madami pa ka. Oh. Mga niya. Mga siya ng kasakit niya, durut-durutin niya, diba? Sige. Hindi na dapat. Sa itong iligi, dasang tang Okay, diba? lalaki dyan bagyan eh. Nabili, niya mismo. Sayang na eh. Itong lalaki dyan bagyan eh. Iligi adisan eh. Mga adisan ko sa alikan eh. Na, okay na ganawan. Dulubin niya. At saka yung mga kikimbap. At saka ano ka ba? Tanda namin yan. Sige, wag kayo papiguyab ng gulo yan. Oo. Kawayan. Lulukot mo talaga, wala tamad. Naman ha? Yun na nalaman namin eh. Lulukot na rin eh. Nakatamad. Nga sa left eh. Bakit may lulukot? Nakamanigan. Nakakuna. Yo. Ano ang buto na dudulog siya? Ha? Ano? Yan eh, yung makaik yan eh. Magsiyasing kain eh. Masugat. Sige, doon na ka, doon na. Doon na ka. Kapag nalulaw, balog yung manigal, lagi-lagi pa. Kawawan, donar. Ano yan, bullshit. Panyanyarong butol. Nanok lagyo. Hoy, nanok lagyo. Nanok lagyo. Hoy. Ano pa rin? Pag sinapala ka, wala ka palang anak na eh. Ay, maalumos ka. Uksya-uksya ka. Wala akong pera, peso Ay, wow! Ay! Uksya Uksya ka mo ba? Meron nakapasin na. Wow, lalo ng taong yun. Kasi lang, ayun, kasi lang nakawali. Ay, kasalanan mo yun, ano kanya to? May buha ka nga ng kinat to, ha? Ah. Ken. Medyo kaya pang bagay. Tsaka kaya kayo. Sandali, sukin mo. Yan yan. Dudulot mo yung muna, no? Ha? Ha? May naman kita na mesa. No, sinali. Wala na. May kita na mesa na. Oh, sige. Sarang tapos sa patang, ubra yung pusa. Kanan daw pusa mo. Taking gulot. Dahil naliwat taking gulot. Mabi pusa. Pagin sa dalar na. Nano. Nano. Nano ko lang yun. Hoy, yun na. Nano ko lang yun. Ati, nano. Na. Nano ko lang yun. Hoy! Nano ko lang yun. Shhh! Nano ko lang yun. Pakanyanda ka na dan. Yeah. Bakit tinipitis? Tapos nagkakapong na ni Lord. Nakangaliwak kampi ng liway, Lord. Medyo na, ni Lord na mo niya. Yes na rin kasing lipin, no? Saan ba Nanay medyo na. yun eh? Kahit ang kaya din na, balaw. Mag-automatic ka eh. Nakamamartil yung pokpot. Nag-spray niya. Dapat yan, yan ang gutong. Tali tayo kaya yung daging gutong yan eh. Ang kikira kayo, lagyan ko nung kayo mo kito. Oo, ganyan. Bago, bisa. Pinamit ang ulong ganyan. Pita niya. Pinamit ng ulong. Tapos ganyan-ganyan mo eh. Wala may sana niya, oh. Dapat. Diretso. Yan, dapat ganyan, oh. Yan, oh. Yan, sa sana mo. Talagang maragulitan ba dati sa Kenya? Ayun, na? Sana. Yan, oh. Sana eh. Diretso ba na dyan eh? Diretso ba na? Kaya yan, no? Yan. Babalo ko. Mahal yan. Ang mga sila po. Ayun,
Kasi grabe kayo. Pati ka marugungan, kung nung halalo ragonero na manasi kasuan. Ay, baka lumus ka po. Ito, ay, Wala akong pamilya, wala akong kasama kanina. Ay, usip-siya ka. ay, Di ba? pero nakapansin ang talagang kahit. Usip-siya ka. Ang ganda na. Alargo rin ang anak mo rago, nung may bisala marugo, anong ala, Wow. nung manasisi. Alala rin, ito. Persis na yung kain, no? Pasis na. Dapat na. Nalaban niyo pa. Sinela mo yan. Huwakin mo yan ba? Eh. Sige naman ito pala, makakanyang ka. Wala, mantis ka niya ba? Diba? Duna, mabiyak abupin. Wala kalasay ka. Diyos ko. Ay, thank you Lord. Duna. Nagtatagay. Ano ko lagyo? Ano ko lagyo? Ano ko lagyo? Eh, mo nakapalo lagyo! Uy! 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 Ano ko lagyo? Uy! Bako. Bako. Pero, may umaka na. Bintay niya. Eh, may Ay, ba't tinda na da? Tabot ko mo din na tayo makakita na yan. Dami sa halika. May Bisa na yung kay Babang Juni. Matalis ako baby. Bakit pa na yung mga alok lang niya, redemis na mga kanya na taklong. Wala niya. Hindi kaya malas ng bini. Hindi na ba yung bini? Hindi niya yung sarili. Ate. Tempo. One. Dos. Adi ba? Okay? Okay na? Oo, okay na. Ano? Das pwede yan eh, Juna. Basta mas- Siya mo Sige, na. sige na yan ba? Wala mo, hito. Pwede na rin ba? Baba mo magaya. Baba mo, yeah, baba mo magaya. Baka nita ako rin dito eh. Ito ako rin dito, dyan pa yan. Papame, Juna. Pwede, gusto ka mo yan. Hindi ka bibilin ba? Ano ba yun? Eh, doon ka ba? Teka naman po. Ano ba yung Pasko yun eh? Diba? Diba? Si bata na dyan. Pag-drive mo ko na. Pag-drive mo ko na, kaya Pasko na. Ano yung problema mo na? Tayo mga ulisa, kaya pa yan. Ano ba ulit yun? Siyempre, ikaw nga may igagalo. Ito, ikaw nga igagalo, siyempre. Juna, Juna. May kung nga mga elo mo, hindi pa na eh. Tres! Okay? Ha? Ayan. Nakikita mo pala eh. Diyan pala eh. Kasi may 4 ito pa. Kasi ito pa. Gagalak yan. Gumalgal niya pa. Pagkaya gawin, ganyan nga. Dinakad din po. Dalakad din. Yung rin, kikupang. Palit pa yung list ng buwan. Pangabuan ng pasensya din na kaya. Huling kita mas mayasi. Hindi naman talaga stroke. Yan talaga malambat. Nakasipan ng maka-stock yan. kasi. Maka-stock yan, 3 Yung years. bahay-bahay yan. Ano yung nakakikita na Kalalakad niya para bukyan. Dahil magkasaya, tatma ng labi ang matadala niyo. Kita ito itong makita kaya kaya. Dasan. Ay, naman. Okay na sana na yan. Nakakalakad niya para bukyan. Alam mo na. Nag-merienda ka pa. Bota na. Merienda ka pa. Guys. Guys, so cut ko muna ito guys, and then this is our third session. Medyo ang target natin ngayon is palambutin natin mo yung spasm niya.
So, after 3 years, so again, papaliwanag ko yung mga lamig niya, dumikit na sa buto. So, kapag hinahatak niya, napakasakit. So, parang napakatigas kapag hatakin niya yung mga joints niya. So, so wala man tayo sa mga tinatawag na mga more on stretching muna. Basic mo tayo. So, nakapokus tayo yun sa mga muscles like massage therapy, more on massage therapy. So, pagpapaliwag muna ng mga masisikip ng mga muscle niya, ng mga fiber niya para mag-flow yung dugo. So again, this Modelo Camping 2, our third session therapy. Dito po kay Kuya Jun Ibarra. Dito tayo sa Dudurot. Ayan, Dudurot, Kadating, Arayat, Pampanga. Ayan. So God bless po guys. At patuloy niyo pong panuorin itong vlog na to. And please, don't forget to subscribe, like and share my YouTube channel. Modelo Camping 2. God bless po.